Kumusta niyo mga cancer? Ako nga pala si Paolo. At ngayon, maglalaro tayo sa mga pinaka-paborito niyong laro. Pag tumawa ka, talo ka. Si laro, may 3 buhay tayo dyan, 3 kabaong. Pag yan nawala lahat, magiging multo ka. So, nararamdaman ng aking presensya na kaya natin hindi matawa ngayon. Kaya, naisip ko maglaro nito. Di pa ako naliligo kasi sigurado ako madudumihan ako sa mga makikita natin. So, simulan na natin. Philippine ang cosplay niya. Pero importante, diba? At least isang ligo lang tapos na agad. Di mo na kailangan magdamit. Kiniginaw na nga siya eh. Di ako tumatawa. Lit na bagay. Sunod. Gusto ko naman nalo. Parang awa nyo na. From Eugene. Laman o umaga. Kahit ando. Chok the Good. Nagkamali ako. Alam ko, nagkamali ako. Sa'yo, di ba? Sinasadya. Sana'y mapatawad mo. Yes, napapatawad na kita. Linda. Oh, Tito Tulpo, transformative po yan, hindi pang furious yan, ha? Pag ako, hindi ako magkakamali ngayon. Sige na, tagal mo na isang buhay, leche. Halukayin mo na yan. Kabaong na yan. Shout out sa 90s kids! May imagine nyo, bananay na to ngayon, or basta matandaan na to ngayon. Di ba? Ang weird, no? Itong Arvin ulit, eh. Eh! Sobrang conflicted ako. kung social ba to o hamog. Di ako natawa, ako yung natuwa. Maraming salamat, Arvin. Alex John Padua. Parang alam ko tong music na to. Lalo na sumakit. Ayaw tigdan. Yak! Yaki! Hanger! Hindi ko na dapat ilalabas yung hanger natin eh. Pero, palo ka. Sige. Well, at least hindi niya tinugtog yung mismo music. Pero, hindi ko dapat kailangan pa niyan. Kahit walang sense na yun kung wala yung music. Kaya di ako natuwa. Ako yung natukmol. Sunod. Muntinlupa. Pinaka nakakatakot na Halloween costume. Isang tao nagtatrabaho kahit nag-YouTube. Nararamdaman ko yan. Kailan ba kaya manood kayo lagi ng mga ads natin para magpa-play, ha? Ngayon, magpa-play ako ng ad. Panoorin. Pag di nyo pinanood yan, mumultuin kayo lahat ng multo sa mundo. So, maraming salamat sa mga nanood. Tamang takot lang para pagkakita ko kayo. Ganyan ko kayo kamahal. From Philip Pipino. Maganda to sigurado. Alden has flashbacks. Hey, park there. No, I want to find the spot. Just park the car. Would you let go of my wheel? Park right. Drake and John. No, Drake, wag. Wag. Oh no. Hindi. Naalala niyo yung Victor magtanggol days niya? Yes. Yung mga pinagdaanan niya para maging blockbuster sila. Ni Catherine o si Nadine ba? Hindi ko alam. Basta magkamukha sila eh. Terrorist win. Hindi! Hammermine! Hindi! Hindi! Yung sabi sa'yo, maalala niya to eh. Magsakit. Hindi. Para sa naka-drugs ito. Matay yan, leche. What are you doing, step bro? Leche! Ako, Philip Pepino. Please subscribe kayo, Philip Pepino. Good shit. Maraming salamat. Sige, tagal naman na isa. Maraming salamat. From Claudio Recreo. Oh my god. Okay, kailangan natin harangan yan. Wala akong reaction do kasi, di ba? Normie kami. Dito, Tito YouTube, di ba? Mabait po kami dito.
Walang ibig sabihin yun. Naalala ko yung 6K subs natin, yung mga dank memes, yes, naalala ko yun. Kung pwede ko lang gawin yun nang hindi madidelete ang channel, gagawin ko. Pero diba, ayokong mamatay, ayokong sumabay sa undas. Asensya na sa mga tryhard edgelords dyan, wala tayong magagawa. Pero diba, mahalin natin kung ano meron tayo ngayon. Sunod, bago ma-delete ang channel. From Amir Reyes. Drawing ako kay ate Mag-visit ko. ako kay RJ kasi Kapangit. sumama Ako sa inyo si nag-drawing, RJ noon, super iniwan liit. niya ako, di pa tapos yung drawing ko. Galit na galit ako sa kanya. RJ, hayop Inaway ko pa siya ka! na, "Tangina mo, unahin mo pa yung barkada mo kaysa ako. Hindi pa ako nakakagawa." Ginandan ko sa noon. Saya na sana ako eh. Alam mo yun, na palo ka, magsama kayo. Yung kanina. From Diane Roma. Hug mo si tita. Ano titignan mo? Ano titignan mo? Wala yan naman. Ano titignan mo? Bakit wala na yung dede mo? Wala akong pwede eh. Ang sakit para kay ate. Wala. Sinang nagkain? Hindi. Wala na si tita. Kasi wala naman dede si tita eh. Okay lang yan. Rest in peace, Bakit tita. kain mo? Hindi ko kakainin. Akin yun eh. Why not? Ang dede si tita. Kinky. Sino kain yan? Wala nga. Bakit wala? Mas malaki pa yung dede ni pamangkin. Tatali na. Galing sa akin yung ice cream eh. Aww. Very good. Yung mas malaki pa yung dede ni pamangkin sa'yo. Pero maraming salamat na yan. Bakit wala? Munti ka na ako matalo dahil sa'yo, leche. Sunod. Sunod from Brenmar 14. The fuck? Ano nangyayari? Yeah. Hindi lahat ng strong coffee. Yan yung utak ko kanina eh. Yes. Ano yung pinapanood ko? Sunod, maraming salamat. Nagbubutot sama nagiinuman. Hey! Butots! Sige, sayaw! Para kay Kuya Will. Tito ko talaga. Sige, shot pa. Ito yung dalawang brain cell ko. Pag alas 3 na umaga sa di ka makatulog. Oh. What? Ba't naging suntukan? Oh yan, tama na. Gusuntukan na. Na one punch ka. Tama na. Gusto ko yung inawat niya yung nangawat. Mga tito ko talaga. Gusto ko yung sumasayaw pa rin sila. Hindi pwede masira ang saya natin. Okay? Talo yung manok namin sa sabungan. Kailangan tuloy ang saya. Mamaya kakainin natin tinola. What the fuck? Sino na mismo yung naging mga manok nila? Part 5 na to. Ito ang buhay ko na ngayon. Dumami na. Ito na yung banda alas 6 na ng umaga. Nagdadagdagan na yung brain cells ko. Alam mo, nabati pa ako sa biglaan niyang sayaw eh. Yung ano, isipin mo diba, bago suntok na sa mukha ko, pero sumayaw ka, yan ang gusto kong saya. Yan ang gusto kong maramdaman ko sa buhay ko. Kasi pagod na ako. Sunod! Bayan, sige, wala na akong buhay eh, okay lang. Para lang ako mga multo, diba? So, huwag kalimutan bisitahin yung mga patay nyo, ha? Paano pagbisita nyo sa patay nating channel? Ow! Charay, sakit naman nun. Sunod! Yung zipline. Nagawa sa tubo. So, simulan na natin. Ayan po si Aya, pakilala ka. Hello! Hi, Aya. Hindi ako yun! Okay. Ang sakit ngumiti na masaya ka talaga tapos biglang babagsak dahil sa leche. Okay, na-ikat nyo na lang doon. Ano ba?
Ito rin yung dalawang brain cells ko na nag-uusap kung gagawa ba ako ng kabobohan at o katangahan. Tapos yung mas may sense kong utak, yung sinasakta ng katotohanan, bakit mo ginawa? Tapos tatakbo na lang yung gago ko na parte. Maraming salamat. Hindi ako yun! From Joel Gragasi. Kuya, anong taya mo? Blue, coach. Blue, bakit? Oh! Let's go, motherfucker. Blue. Yes, matapaka. Oh, blue. Hindi ko ba na-invente? Blue. Asul! Alright, let's go! O, binilang na. 500 ba yan? Kano? 2,000? Okay, sa caption. 2,000. Siya lang naglagay ng ano. Hindi lang. Ng papel. Batong! Oh! Laban! Oh, shit! Oh, ano? Oh, ano? Napakahawat na lang siya ng tenga niya. Oh, mukhang wala tayo inuman mamaya. Wala tayong tinolan ako. Kaya nagsusuntukan ng mga tito eh. Nalulugi sila eh. Paano nangyari yun? What the fuck? 2,000 plus 4,000 equals 6,000. Ang kinita niya 4,000. Sarap! Sana ganun din tayo dito kung di tayo lagi demonetize. Sayang-saya sana nun. Sunod. From John Uru. Ang bayad na dyan ay life points. Kasi araw-araw nauubos ang buhay mo sa biyahe. It all interconnects. Gawin nyo na sa beep card nyo. Araw-araw parang shadow realm ang labanan sa commute kasi dahan-dahan kinukuha ang buhay mo at walang kapalit. From Chris Edits and Borderline Shete Memes. Classic! Loaf iba. Ano yung vocoded daw? Vocoded. Eh, pang bagong gising ka, ito rin yun. Pagsabay-sabay mo to doon sa nagsusuntukan. Yan. Ito na lahat. Alam ba na ibang millennials yan dyan? Alam nyo ba to? Classic to. Maraming salamat. From Renzo Elorza. Yan, may pakpa kaya? Meron. Lipad ka nga. Alam mo, mas interesante pa sana ako. Kasi, di ba natawa ako kahit nung tinigil ko na siya, natatawa pa rin ako. Kasi gusto ko makita yung reaction ni Kuya. Yan, kakalenching Robert D. Wade memes nyo. Yan na, kaka-curve your enthusiasm nyo. Matatawa ako, nakita ko yung reaction ni Kuya pagkatapos dun sa sagot niya. Tingnan mo ha, tingnan nyo, dito nag-stop yung video. So, tingnan mo gano'ng kahaba yung lenching. Mas mahaba pa to dun sa... Leche. Punyeta. Sunod. Parang, alam niyo, parang lalabasan ka na, tapos sinampal. Yun eh, gano'ng kasakit eh. Yes! Wholesome na content! Maraming salamat! Yung mga gusto ko eh. Siguraduhin nyo lang, bawal ang mantika sa aso, di ba? Dapat steamed lang yan para healthy. Nga, di ba, napakaganda panapos naman ang video na to. Diba, para relax lang tayo, walang madedemonetize yung mga Tito Tulfo, walang copyright, Tito YouTube, walang madedemonetize. So yun, sana ilumutang ang mga kaluluwa sa katawan nyo at sumaya kayo dahil sa mundo ngayon, Araw-araw tayo pinapatay. kailangan natin mahalin ang sarili natin at kailangan natin maging paranormal expert para sa kinabukasan natin. Hindi ko na alam ang pinagsasabi ko, kailangan ko lang ito pahabahin para lumagpas ng 10 minutes. So, ako ulit si Paolo. Yung ba tayo like, bumili ng merch, black and white, nasa description. Share nyo sa mga mukha ng nabubulok na bangkay nyong friends at huwag nyo kalimutan subscribe. Paolo, ouch! Gusto ko lang sabihin sa mga nanonood ng linggo ng lagi. Mga ibig sabihin yung linggo, isang buong linggo. Ha, hindi dahil Sunday ako mag-upload. Anong katangahan to? Utak natin, nabangkay na din.